Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano lili akong maskama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Ito na po ang ating gugmang giyahang atid sa atin ng Biramax Capsule! Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule, Good kagahi. di lang ni siya ingon nga basta kay pampagahi lang no. Actually, ang nakalamig ginani niya kay napagini siya yung mga benepisyo sa lawa sa tinud-anay lang. Kay kaning Biramax, aduna nitong kat-ali, Korean ginseng, ginkgo biloba ug horny goatweed. Basi na lang mo nga pampagahi raman dili ni isip mga lalaki, mga hamtong. O kamo pong mga asawa kay pwede man po ni sa babae. Kani nga tong mga sagol sama na lang aning tongkat ali usa kani sa ka herbal supplement. Nagikan sa mga kaugatan sa green shrub tree. Kung asa native kini sa Southeast Asia, mo ning ginagamit niya traditional medicine sa Malaysia, Indonesia, Vietnam ug other Asian countries nga motambal sa malaria, mga infeksyon, hilanat, male infertility ug erectile dysfunction. Ug usa lang na sa mga ingredients sa Biramax. Ang Biramax capsule available ni siya, FDA approved ni siya. Available ni siya sa Oro Pharmacy, Pharmacia Oro, Save All Pharmacy o sa tanan branches sa Butika Pangmasa. Hello sa tanan mga taga Butika Pangmasa. Nadiha ang kuan. Bago lang may nag-deliver dia sa Butika Pangmasa dia sa Maybeles. Distributed by JB Pharma. Bosa mag Biramax capsule na. O siyempre, ang atong gugmangyakit din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. Ang TCK, mga kagahi, labi na kung namoy kaila mga angkol, mga oyan niyo, galisod o ka ng malibang bito everyday. Kailangan magod para healthy, malibang ka everyday. Kailangan mo aning the Colon King. Ang nakalami pagidaan niya, di lang ni siya pag-detox, napagin ni siya yung mga nutrients. Aduna kini Indian tamarind, Garcinia cambogia, malunggay, lemon, barley, green apple, psyllium seed powder, guava, o ang nagpatamis ni stevia, dili ka ng sugar. Busa ka mo, mag-TCK na. Available ni siya sa mga parmasya. Pero kung gusto ninyo nga di na mo ato sa pharmacy, bisag usa ka karton lang, pwede na to ni ipa-cash on delivery. Libre na ang kwan, pampa-deliver na. I-PM lang ninyong gahi ni bahay or i-PM lang ko ninyo kay ato nang ipa-cash on delivery dia sa inyo mismo, ha? TCK, the King of Colon Cleansing. O siyempre, ang atong gugmangyayati din sa atin ang pinakabago karon nga Mustang Alchemix with 10% alcohol. Available ni siya sa Ororama, sa Carmen Mart, sa Champs Convenience Store. Kung kamo mag-party-party na birthday, guwapo kayo ni siya, itry na ninyo ang Mustang. Mangumusta kung na'y utang. Alchemix. Ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver, gipailis na mo siya kay di siya makita sa ngit-ngit nga background. Lito Inglesero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. May buntag Cagayan City, Misamis Oriental, Northern Mindanao to all the relatives and California, Canada. Yes. Canada mo, good morning sa inyo. Ito na po ang Litos quote of the day. There is no exercise better for the heart than reaching down and lifting people up. Simple kayo. Nasagi ka na. Gikan ni John Holmes. Dito na sa
Unsay pasabot ni ini? Ang Korpyo gibalik og alas 5. My boy lollipop, you make Kasimple ra ba ito pagsabot dahil may. Ito na po ang ating letter for today. D! Agay. Ang cool. Ayaw cool boy. Ayaw ba? Ang cool. Ang cool. Kasi kayo letter sa lalaki, no? Shit. Si Ricky, di ba? Ricky. Si Ricky nag-antos kang Angel. Si Ricky galing ang letter sa Oh, lagi. Oh, bitaw. Di kagay Lito, kagay Bernie. The hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mundo, ha? How are you both of us? Dakog yun ang akong There's a big pagunahuna. Abi na kung sinako. There's a big of my mind. Nganong di gyud mo tuo si Angel nga nay uyab lain ang iyang uyab. Why do you mean to? Fit. You did not be fit, Angel. There's boyfriend, there's another girl. Bisan pa man usahay nanay klaro kayo nga nay lain niyang uyab pero nganong magpabuta bungol man siya. But there's I see in my eyes the boyfriend, there's another girl. Why do you the blind in your eyes? Nganong di na lang siya diri sa kuha kay panggaon pa nako siya. Why did not be for me? There's a love. E nga na ito mo. There's a starting of love line. Samo ba Ricky sig sunod ano siya magkagsunod-sunod na ako bi? Tanaw. Ay si sunod ba? Alis ba? Kadali lang good. Samok ba? Ari- Matag alo na ba gusto gyud nimo dunggon sa ko nga di ko ganahan nimo, di ko ganan sa imong kana imong bagtak nga dagko. Kaya Kana imong gito. tiyan nga dagko kaayo. Kanang dili. Usali, drama ni. Pero ka palihog lang bi. Tanaw ni, Palihog tanaw. lang. Ay, sa gani. Siguro nimo sunod-sunod sa imong taxi nga parehara mo baho. Please lang. Tanaw gani, tanaw. Oh, kani. Okay. Asa man. Oh, kita kani nga picture kani, kita kani. Asa. Kita kani oh. Kani oh. Oh, kinsa man ning gawban oh. Oh. Ako ba nang uyab? Oh, nag-holding hands, ha. Oh, Iyan ang igagaw. nangaon og proben. Arapit? Dia proben dia. Dara sa pabayo sa pabayo. nangaon Chavez. proben. Oh. Tanawa. Nagpuli-puli gungit sa proben oh. Ay, lakol bago lang nga picture mo lihok. Oh, gidagan oh. Tanawa. Oh. Sus ikaw ito Ricky, tanan lang gyud buhaton nimo para daoton nimo akong boyfriend. Di lugar ka mo Iya, na. iyan ang igagaw. Igagaw. Iyan ang igagaw. Ingana sila ka-close yung igagaw, gaholdingan sila siyang igagaw. Nabre igagaw mag-kiss mo. Oh, ingana sila ka-close yung igagaw mag-kiss sila. Okay ra kung aping. Wow. So kanina. asa mo gusto ipasabot? Burakin ni mo. Wa magyapoy klaro na. Kabalo ka, bisag kung sa'yo mo pampadaot. Murag gaduda Di ko gid. malutan. Murag gaduda gid ko original gid to niya kay pirmi gid siya gaw. Pirmi gid sila gauban bisag asa. O sa'yo mo pasabot nga si original. Burag ka nagsulti na ko nga. Duda gid ko murag kabit gid kay gid siguro. Pero pahawa ka diri. Sa pao ko na imong baba ni mo ha. O kadtong isa ka adlaw gyud nag-check out sila dito sa Koswagan. Ay sus. Ayaw ko buhat-buhating istorya. Oh. Kaila ko sa akong boyfriend. Kaila- ko siya akong boyfriend nga. Buotan kayo. Buutan ni. Tanawa. Oh. Na siya. Oh. Siya pa doon dali. Hi babe. Oy. Babe? What's problema dali babe? Wala man, babe. Labo kay problema, Brad? Wala, Brad. Ambot niya na, babe. Nasa yung mga gipag-istorya nga about sa imo, ha? Sa'yo pa sa... Wala, Brad. Wala. Brad, sa'yo problema niyo, Brad? Brad. Ikaw ba nabakay plano niya kung uya, Brad? Wala, Brad. Ano ni mga katarong istorya? Istorya! Brad. Brad, gusto mo kita mo na maduldole o uya, Brad, ha? Ingon siya, dagang sa istorya nga, kung daw kay ka mga babae. Ha?
gusto ni Brad? Brad. Wala na ko na imong kuan ni mga imong kwilyo ni mga. Isa ka Brad? Suka ka Brad? Basi gusto niyo Brad nga magtapok ni imong gusok sa imong lubot Brad. Ha? Kuti. Sorry, Brad. Sorry. Na ba kay plano niyo Uya Brad? Wala, Brad. Ano man siya magdikit-dikit ni Brad? Magkaon, Brad. Ako atagkaon, Brad. Ha? Basi kuan ka Brad? Dili a friend. Ha? A friend. Ay, ano? Ikalit mo lang kuan ni mo Friend. liko mo limong tingog. Friend. Ha? Friend. Di naman Beshi? Beshi? Di naman sa magkuhan sa mga fari mga vest, man. Oh, bayad mo lagi nilang. Bayad eh ka day? Di naman ang magkuhan vest. Love, sino na? Ito na talab kay... kailangan pa ng mato dito. Bayad juga? Dili for doy. Should man, Brad. Ha? Should man. There's a jet loggers there. Sige, babe, kalang. Di sa ko makauban ni mo, babe, kay nasa ko yung lako dito sa unahan, babe, kay importante kay ni. Ka magdungan ta. Bilhin sa taga diri, bayad mo kanimong kauban. Adyo, okay, voice. Sige, bilhin lang taga diya. Kay ay na kay ko disturbo kay nasa ko yung lakaw, importante kay ni. Mao ba? Mo pag imong pag-abot tapos karon may napog ka mulakaw ka. Bye-bye, crush. Basta, Crush. bayad mo ka ni. Bye-bye, crush. Besi. Yeah. Sige, mulakaw ko ha. Sigurado ka ba ni? Okay kayo. Kabulikin si Lito sa gindi. Nainan pa pila.